Noong nakaraan, umuwi nga pala ako sa hanusakong kung saan ako lumaki at nakapag-aral. Umaga'ng umaga nga mga mare pagkatapos kong maligo may nagpunta ditong mga estudyante at gusto nga daw nilang magpa-picture sa akin. Artista ni. Eh. <laughs> Nandito nga pala ako sa Barangay hanusakong kung saan ako lumaki at nakapag-aral at dito lamang din 'yan sa Talim Island. At dito nga matatagpuan ang pinakamalaking isda sa buong Pilipinas. Char. <laughs> Nung bata pa nga kami mga mare, wala pa ang isdang ito at wala pa nga rin ang baywalk. Alam nyo ba kung saan kami naglalaro nung bata pa kami? O oh, syempre, hindi nyo pa alam eh. <laughs> sa damuhan nga kami sa tabing dagat naglalaro mga mare at inaantay nga namin lagi ang sunset. Sobrang laki na nga ng pinagbago ng barangay na ito mga mare at talagang maunlad na at para na ngang kabayanan. Dumating na nga ang bangka mga mare at sumakay na nga ako at biruin mo eh may mga nakakilala pa nga sa akin. Naku po, piling artista na naman ako. <laughs> Alis na nga ang Maret, hindi ko nga akalain na magkakasabay pa kami nitong pinsan ko slash best friend ko. Naaalala ko nga itong pinsan ko slash best friend ko mga mare ay talaga namang magkababata kami at hanggang ngayon nga ay magkaibigan pa rin kami. Naaalala ko nga rin nung no, mga bata pa kami mga mare, hindi talaga yan kakain hanggat wala akong pagkain. At talagang napakabait talaga yan at tingnan nyo naman at sinamahan pa ako dito sa munisipyo para magparin ng postal. Kaso nga lang pagpunta namin ng post office mga mare ay suspended pa pala ang pagkuha ng postal ID nationwide. At wala pa nga daw silang balita kung kailan ito magbabalik at itetext na nga lang daw nila kami. Kaya naman na pagdesisyon na lang namin na pumunta dito sa Gaisano para magpalamig at napakainit nga nung time na yan. Hindi talaga namin inexpect na magkakasama kami ngayong araw mga mare dahil nagkasabay nga lang kami sa bangka. Nagkakagutom na nga kami nung time na yan mga mare at sabi nga niya ililibre nga daw niya ako. Kaya naman nagmadali na ako maglakad papunta sa loob ng Gaisano at baka nga magbago pa ang isip. Char. <laughs> dito nga kami napunta sa famous Belgian waffle mga maret. Sabi nga niya masarap nga daw dito. Pinanood ko nga si ate kung paano gawin yung waffle mga mare at sabi ko nga ay parang kayang-kaya ko din gawin yan. Char. <laughs> Bale same nga pala kami ng napili mga mare at tuna garlic crunch nga ang aming in-order. O order sana kami ng ice choco mga mare kaso wala nga daw silang available kaya hat na lang daw. Kaya naman nagpunta na lang kami ng Dunkin Donut para makabili ng malamig na maiinom. Medyo matagal-tagal na nga rin kaming hindi nagkakasama nitong pinsan ko mga Mare. Kaya naman napakasaya namin ngayong araw dahil nagkaroon nga kami ng pagkakataon. Nagkaroon pa nga ako ng instant videographer mga Mare at siya nga rin na nagvideo sa akin sa Japan. <laughs> Bihira ko nga lang sila sa vlog ko mga mare dahil malayo nga sila sa akin. And finally, dumating na rin ang aming in-order at parehas nga kaming ice choco java ang gusto. Bumalik nga kami dito sa famous Belgian waffle mga mare at pinagbigyan naman kami makapag dine in since bumili naman kami ng kanilang waffle. Nagpaplano na nga ulit kami magkita mga mare at sabi ko nga as soon as possible ipupunta ako sa kanila. Yun lang mga mare, thank you for watching.